Ayaw ko. No? Wala na. Hindi kayo. I just not ask her because of my lang. Yan. Very good. Nako na ito tuloy sa may lima. Ah, big. Agoy! Handa. Uy. Porotan ka, ma'am. Pero, nindot kayong pamati. Mo lagi. Crossing shoulder na siya. Bugtok ang ligaments ani ug muscle sa ilalim. Diba? Yang hinungdan ang ma'am. Katong ngay ni Kaya Pite. di ko ay pwede din. I-connect na. I-connect na. Kapit ko siya. Katong ni cracking ngayong paminaw bitaw. Muscle ko siya. Yung ligaments. Dili ito bukog. Dili dislocate yung bukog. Kuhan na siya. Di Crossing ko na shoulder. kita ng anak. Hindi ko sa pagod. Hindi ko sa pagod. Nagisip ko. Kuhan sa kong. Sinina. Frozen shoulder na mo kung sakit. Baktok ang pag ang hinungdan ang frozen shoulder mo. Taas ang sugar. Sige, kakilig na tulog. Dili na po. Sa inyo anak. Monay hinungdan. Dasok mo kung ang imong hangkil o humerus kining ang mo. Ang ligaments niya, ang muscle na dasok dito sa ilalong mo ng anak. Ang kailangan mo maalsa dito. Ayun. Monay ikaw ang frozen shoulder ang sakit. Aside ano mo, gusto pa. Dire, ito ko. Connect na siya. Connected na siya. Para sa ako? Kaya sa cervical spine na kung naka-connect na ako sa cervical. Nagpuin na ako ba therapy ko. Niya, hantos ko. Sir, exercise mo. Kung itabang na ako, maghatag ko idea ako sa ako. Pero ato, himo ko na naroon mo, kay frozen shoulder mo na siya, i-adjust na ito, napakabukon na ito, no? Pakat-angaton na ito na, pag once mo humuk na, take ka kumadron mo sa ugat, yakay ka nila. Take lang ikatulo niyo rin yung complex. Ang dali, naghan namin na print na. Ang uban, ipasal, therapy na lang mo, exercise. Mulian naman ako. Dili mo gina-normal ko. Kaya na po niya, anisik kayo na kung pag-liw. Pila na lang katuig mo? Kana? Kani, Oo. sugod pa ito June. Abag ko lang. Ay, dukay. Pila po Sige, ko. saan ako pahilot kay wala mang yun kay anak. 5 months pa mo na. Mag 5 months pa. Kani kay lahi, kay pwede lang siya. Kung nakakita ka sa video na ako, Bob, gatong babae, bitaw po. Pareho na kong kaso. Dinatapan niya. Frozen na siya. Sige mo po, Di ba kapantay ka maanak ni mo? Birahon magud na sa ligaments nga gahi. Mo na maanak ni mo yung pangkuan. Maanak yung style ko. Buko na siya. Medyo sakit-sakit din na siya, pero tolerable na. Kaya ra. Kaya ra gina siya. Kaya kasagaran ng nga case mo. Yan ang tama pala yun. Sakit kayo no? Kung nabantayan mo ng sakit, i-reduce na ito ang pain, anak, no? Pero dili dito talim, wala gina yung sakit, no? Pero mo-reduce yun, yung muluag yun ang paminaw ni mo dito. Eh, kaya rokon mo na ito na siya. Na ipamanwal, ang recommend na ko ano yung katong na manual, option B. Hindi nga klase ng sakit, no? Ya, aside ano mo, musok naman. Ano ba? Sili, Panay din eh. nakakapot. Wala man, kaniya man dito siya may akong body mo. Complete, major complete. Wala yung tinagawa ni Mr. Inglés ka. Kasi kung gawas pa. Dari ka ang padol mo. Ano pakalmahon sa na to? Ano sila itong kairapon? Kani. Sabi kas paminaw ni. Ini ma'am, sabi kas paminaw ni. Di ba? Di ba ba? Ano sila ka nakapatay sa sugar mo?
Kada tuwing mami, atong Okay ra. Lamig kayo dito. No? Pag maigo ba ang sakit? Take lang yung vitamin sa animal, no? Hindi sa rocket ko ano kung Ma'am, makapos nito sa itong mga kaya ra? Litis pa rin ako. Sakit? Mulitik. Siguro dito, dito na mo, protein shoulder gapon, ang lalangan sa pinutlo na eh. Bilag maigo ang sakit. Relief mo. Nang lagi na ito meron yan. Pero, sakit no? Sakit mo rin sa process. Magpatugar minsan. Relax sige mo ha. Ayaw ko na. No? Relax sige. Wala ka na kayo. Adjust na to sa ligas pa. Yan. Relax lang. Yan. Very good. Nako na to dress. May problema. Big. Agoy! Magkanda. Uy! Peratan ka, ma'am? Pero, nindot kayong pamati. Mo lagi. Ikaw po guys, pamito na. Nindot kayo, Day. Diba? Ikaw po, Day? May sapit mo. Kawan po ka. Lagi kayo, no? Okay. Ikasay mo na. Ano niya? Pagkatatlo. Yan. Sa may kamera. Ang dirigid mo yun po. Ganong kusog kayo dito? Ilis ka pala yung usapan. Taas na kayo akong naningian. Ganihan kay Correct. Kuan ra. Sa bigas. Okay lang. Because kay kuan mo ni siya. Ito no? Namiss ka? Miss gyud ko. Di ba ako kalingi dahil mag-anak. Lagis pamino, no? Positive bragit mo ha? Hadlo. Ano ba ito? Tibag ka ulit. Sino siya? Ato. Bigyan mo mo. This is the pit. Namigas pamino, no? Namigas kawat na. Close. Kaya? Oo, kaya? Okay. Relax sa gipon ha. Ayaw po. Social lig sa gipon. Yan, very good. Yan, relax ha. Relax ha. Grabe. Ay, Day. Umiyado. Ay!
Diba? 6'5" din mo to. Yung ato, nila pakuto day. Sundugan to day. Naghanda ito mo ko eh. Tanggal stress, anis, trabaho. Ay, salamat kay ang kalito ng stress. Dali mo, malihog kong kulog ka dali ng sa'yo mo, Andre. Ano pa? Dere? Oo. Lamig pa mino, no? Agad mo, dali mo. Yo, balik kong inhale. Exhale. Relax na mo, ha? Ayan, focus mo. Inhale. Exhale. Relax lagi ako. Yun. Feel di mo to? Hayang mo ang palihog. Sunod na itong lumbar ni mo. Ulan mo. Kasi masulod ang ulo nito. Sunod yan. Takilid ba sa inyo? Tumang sako. Gana ko pamilya mo. Pagay na mahilog. Plus sa mo. This universe. Hangat nyo na ito. Yan. Good. Tol ibig. Duha tiil. Dere ka day. Iloon na ito isa. Dito sa TV. Kaya sakto na ang pagkabidyo. Ah. Kung saan ni anak mo kay sayo mo gudi. Kaya. Sige ba, ginawa palihog. Uga. Relax na mo ka. Yan ka. No. Suga. Ini-adjust na po. Lumbar spine. Yan. Relax na ha. Yun. Buka na. Agay! Uy! Sakit. Kaya mo palihog. Tikas side yun. Direct. Yan. Yan. Agay ko mo. Oo. Okay raw, tanggalon na ito nila. Di mo pumipis Oo. mo si Juan. TV. Nagabal ko. Kamot ko na lang. Yan. Tangat ito ang palihog. Pinhawa. Buga. Relax sa gitna pa. Tikas mo dito. Tangat ko dito. Iyon. Asal di ba? Mabanti sa mo. Hingom. Akong tatay mo kaya anong wala Ay, mo dito, sa dito. buwan na. Wala na na, ma'am. Totoo na sila. Labi kayo ni Mabino po kuma. Full body, apilot kita trip ko. Sir, nalagi ko yung nakita ang akuan. Ang inang kinagdiribirahan. Y-strap tong gamit, ma'am. Y-strap. Mao po niya ito himuon, pero tawel na ito gamiton. Ano ba? Ang purpose ato is spinal cord. Pirahon. Opo. Makita ka kang mamon niya. Y-strap lang ito lang gamit. Ang ako, tawel lang. Ginawa ba Sila pa niyo? yung schedule sa kuwan sa dotis. Buga. Cancel daw si Mr. Jam. Oo. Cancel sila. Kasi lang mo kayo. Ah, wala, nakita na ko gabi. Last na ako. Yun. Pero mas kumamali ko. May message mo. Taas na gani ba? Adi ba, may buwan mo ka Lagot ng ako, nananaw. Bino. Diri ba? Kung ipalo niyo mo ito nga makita niyo. Itong page. Sakit. Imo ba naman pag di man ang niya dali? Singin na to. Malanganin ugma. Kaya niya. Kaya. Okay. Ma'am, ready na ka? Biro na itong cord. Sus palihog. Halag mo tayo ng imong hanggang katiilong, ha? Ipag yun. Oh, good job. Bagti ka may ma'am. Yan. Ang sa palihog pa, kung imong hapin din. Sige. Oops, ano ka pa?
Ida. Sige, straight lang daw ka table man sa kapila. Ma'am, ayaw ka tingalaan mo mas. Spinal cord pero na to. Doon ito nakita niyo mo kung gawin strap pa round. Kinira akong gamiton tawel. Pertiyan, ibutang kamot mo. Close. Ano ko video? Spinal cord ang purpose ano. Kaya may ko ano na tayo ng baktak mo. Ihangos sila ng sakar ko niya. Alam mo na sa Kung i-massage mo. Ida. Dili na sakit ni mo. Kaya na. Kira. Kaya na. Paabot ka. Sige ma'am, paliro ko o ginhawa. Buga. Dubla higit. Buga. Relax na gid mo ha. Ayaw po na. Ayaw ka. No? Breathing lang ka na ko. Nagi mainat ano sa no? Spinal cord. Ay, kato ka. Relax na ha. Yan. Ay. Pwede mo to? Yabot sa hawak po. Oh, niya ako sa hawak. Spinal cord. Ito. Murag na. Kuan. Manginit na mo ba? Ano ba ang height mo? Kaasa sa kadali mo. Madugangan. Ay, din na. Ingat naman. Manginit na mo ha? May mga Huwag rin. video sa ito sa gamay, di ba? Mawala na Ha? ito tao. Tuloy ka na. Kabot dire, kini. Kahit diya. Correct. Tuloy na ba palihog ba para sa circulation sa ito? Relax sa kadali ha? Ano eh. Ay ko alas 12, tingin ko nga. Kaya ako na may anay. Zero to one. Dahil. Nagpa-change ko. Pwede madalas-oras. Kaya just mobilize pa rin pa ako. Utang-utang ko dahil ang nariwali kayo sa tindahan mo. Alay, wata. Asa na no? Sa may mga Lapis sa gift dyan. Huwag sa ilok. Inod mo yung relax na mo ha? Function ha? Pite. Ligan mo ito. Kado ha? Kulay na lang. Ha? Katulong. Ako. Dili sa Ano kita. version road ba? Okay. Oo, nakabungo kay. Kaya mo na mabungo. Relax. Ano, good mo. Magtubig mo kung nagmalunggay. Oo. Hindi na ka na rin. This is the one. Kaya na rin mo kanina. Adi mama pilo. Isang? Ilang? Dai. I-check lang ako. I-check lang ako gawin sa. Ready? Laksa. Adi. Din kita to sa ito. Nung ikot sa'yo mo dito sakit-sakit dyan. Sakit jud kay mo ni sakit dia. Smile gina mo bati kag sakit mo ha. Naon ako pamara isa. Kaya ra ba? Pinato na ko para ni ligamen. Agay! Oh, Oh, kanto mo nauli siya dai na. Be kaya oy. Ni uli ni gid siya dai. Mo kay na imbite katong pag Mahal sa na nito. Gahit pag dahil ligamen sa bali ka gahit. Exercise na siya. Bukod na natin. May kayo no? Hinawak pa palihog. higit pero Ha? makakuan na sa una di ko makahinawak. Karon. Dili mo pala hasan. Ano di mo no? Ano ituklod di mo dito no? Bingon ako. Medyo mago. Yatas mo. Kado ba? Out na out. Kalit lagi pasok. Ikas dede. Piti no? Moto ba piti yung pasabot? Ito nga nakuha na siya. Naulian siya. Dahil, kung ano ba? Ginawa, kalitan no?
Nakasot pa. Nakasot Pero pa. ako eh. Ano lang. Wala na, wala na. Gusto din, na-adjust na natin siya. Nawa na Umupo na to, lupo na Mas to. mayo pa na naka. Masaya sa natin. Limos ang buhay kaysa patay. Wala na kasi Ano ko? Okay, may tumuwi. Okay, Gaano? Pagkuman. Tugri. Patay nga. Hindi na makaka. Ano, hindi na ko. Okay. Kit? Ito tingin mo. Ay, kung subo ka. Ay, oh, kahalo ka na yung sakit. Ano na ang may sakit? Okay. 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 Ikas pa ba? Ano ko? O, anong mga ugat-ugat dahil nangabuhi na tayo. Yeah, ikas. Sige mo. Ha? Ganas paminaw, no? Ayaw lang sa kita kilid matulog ko ba? Abang hatang nagkukuha niya. Dos and doubt ba? Ilo na itong dunggan mo, ha? Ilo na ito na yung muli ko sa una. Siya, ito na ito na yung muli ko. Medyo manginit niyo, ha? Purpose alis sa inito na ito. National na yung tingin. Agay! Tingito! Tingkuto na pinay! Tingo. Pero ang purpose nito, no? Kaya nito, ha? Minit. Yes. National na yung tingin. Okay. Ano, tingog man to? Nakapit tulog ka mukha ka na mo. Dali mag dapat mo. Pahilot ka sa likod. Dali mag likod mo, palit mo, patutog sa baby mo. Likod. Ang info day. Thank you ko, ma'am. Tayo sa phone. Ayun. Ang video ko pa ako nang i-upload. Ini thoracic mo. Ayun, nagipapuksun sa mga. Kanagin mga... Hindi tayo magkutson. Sa scoliosis, ma'am. Depende sa kaso. Kanang Ay, imo, kanang ako okay ra. okay na ka makutsun. Pero likay na niyo, takilid mo daw. May kulog ra. May pagtuko ko, okay na. Maipit mo na. Ayaw, kung siya daw. Sakit gudi ay. Nahalan pa na ikaduha nga sesyon. Oo, lagi mo, dali mo. Iya na po. Pero lagi improvement na, wag. Oo. Parang nasisip pag kumandaan na. Bisag self-therapy na, yata na ko sa'yo mag-exercise, anak. Ulit. Oo. Basta tik lang ka itong dulo niyo, yun. Sa ugat man na. Lagi. Ulihan ka nila kung layog. Ma'am, Matakilit na ka ng niwi. maulian mo ni ma'am, pero litig ka posisyon. Ano ba? Bago ka isa, okay raw ka ito panig, primero din mo kan papanig mo sa Manila. Dahil ipakayro. Magbira man eh. Ano ba? Kato, ito yung gingon nga, bira ko sa ulo. Pero may tutatama ko. Kung idol mo pa. Start na tayo. Test. Wala ako po na. Ako na lang ipangandaman. I-erase na ng mga buwan. Punaw, akong Sakit mo ka na. Hindi na. Saban mo, no? Magpa-permentary yan, gaya na po. Murang detail na. Kailangan. Hindi mo na. Namo ko dyan ang sa'yo. Baga. Pagka. Purok siya. Namo makasa sa ilo. Kaya lang. Umigas pa nila, no?
Normal na sakit ha. Tuloy na po na sakit. Gahi kayo siya. Umupo sa dapat. Ang hirap ng mga dito, mga siguro mga ugat. Hindi ko lang lumasa sa gabi. Hanggang dulo niya ano pa yun. Kaya raw. Ibang taon. Sakit kayo? Sakto-sakto na. Basta lang. Parang bukal ba ang muscle ko? Sakit kayo? Gahi ba? Ayan na. Total. Bukong ka na to. Pumo ka. Baka pala ako kumain. Huwag ka ganun-ganun mo. Kailan man. Hindi lang ito madali. Ano kung ginagawa? Bigas paminaw, no? Sasakit na kataliba. Kaya na ni mo, agwantahan lang mo ba kay Dok na kaya na? Tulak na ko ni mo, no? Tahu ba? Di ba, bitawa? Buga. Laksi kita. Kaya ra? Sakit? Ha? Tulak ka siya. Bitawa to. Buga. Laksi kita. Tawa. Pintahan na ron. Buga. Oo, kay makaana-anak na. Sa una kay Sirera ko. Bitawa. Buga. Pintahan na ma'am. Nga. Pagkahitabo niya. Ma'am, ang therapy ada ma'am ni mo ma'am. Ayan, ano mo sunod. Sulay ma'am. Ayan. Pag mualat ka ma'am sa taas ma'am, steady sa hanggang 1 minute to 2 minutes. Iyan, iyan. Side yan. Yan, very good. Yan, punto sa tayo ka mga 1 minute to 2 minutes. Pag wataw mo ba lang sakit no? Para ang imuhang ligaments nga gahin, humok,
humok na na siya, sabay-sabay na nila. Tuktok pa mo gano'n ang kanala. Na, puno ka 1 minute, 2 minutes. Pwede po niyo duhaon, ano mo ba? Yan siya, bro, di maalsa. Di ba? Ako kaya nagtabang, everyday mo ala, pwede buntag hapon. No, just at the same time, sabayan mo kisog ng vitamin sa Katlang neuro, dolo. dolo, neuro, bio. Neurobion, B-complex. Naghan ba yung klase sa neurobion, ma'am? Kato yung dolo palitahan. Kato din paracetamol. Dolo, neurobion, B-complex. Ya, di kaya sa di mo mo inom, bugnaw, tubig ron, or soft drinks na. Ati mang kutiin yung mga na. Pero kung mag-inom, pwede na. Yan, di kaya lang sa di mo mga